guys, ngayon kakauwi ko lang galing work. Gawa tayo ng lalasahan natin yung talong na white, kung anong lasa niya ba or paras lang ba siya doon sa eggplant na kulay purple. So ayan, magpapadry ako ng seeds nun, tapos ipapadala ko sa Pinas papunta natin dito kasi hindi ng seeds yung ating ninang. So ayun guys, try natin kung anong lasa niya. Nakarating ko lang galing work, tapos iba talaga pag rice yung lunch mo, kasi dito hindi lang sila nagda-lunch ng rice, mga ganun. Tayo lang naman ang mahilig sa rice. So ayan guys, hindi talaga ako satisfied pag bread lang ang kinain ko. So lutuin na natin at tikman ang white talong. Ayan. So ito lang yung pangmadalian guys para sa mga gutom. So mga gutom. So ayan, lulutuin natin siya, torta at prito lang, pangmadalian lang sa ayan. So ayan guys, mag-start na tayo. So ayan guys, atin ang lulutuin ang ating talong, talong. Ayan, may eggplant natin, susubukan natin kung anong lasa nito. Ang taga sila sa talong. So ayan na, luto tayo. So ayan guys, i-boil ko siya para gagawa ko ng tortang talong. Ito naman galawa, slice ko siya para dito. So ayan guys, fry ko siya para sa aking tanghalian. Hinabad ko siya sa water para di siya mamitin. Ayan. So ayan guys, fry ko siya. Tomato with calamansi. So ayan guys, malambot na siya. Itorta ko na. May salt and pepper na siya, nilagyan ko na siya. So tignan lang ang kailangan. Tapos itorta na natin. Ayan guys, ito na siya, tortang talong na white. Ayan, tortang egg talong, eggplant pala. So ayan na siya guys, luto na. At meron akong sausawan, tomato with calamansi and soy sauce. Ito na yung ating tortang eggplant with rice. Kain na. Kamay lang. Sarap. Tapos isaw-saw. Ako lang kakain ito lahat. Kasi di naman sila kumakain ng talong. So, ayan. Masarap. Parang talong lang. Parang din naman yung lasa. Parehas lang. Ito yung original na talong kasi bilog. Tsaka para siyang egg. Ayan guys. Ayan lang. Kain tayo. Sausawan. Sarap. Sarap na guys. Promise. Parang egg. Ito yung ito yung original na talong. Hindi yung bumaba. Sarap. And tayo. Sige guys. Bye-bye. Yan lang. Parang yung lasa ng talong na mahaba. Talong ba rin? Sarap. Lunch ko na to. Sorry. Nagbaon naman ako ng bread, so nahanap ko sa garage. So, ayan.